po kayo? Long time no si Shebot Lola in the house po. Ngayon, meron po akong mga nangyari sa buhay ko past few days. This is my birthday month. Sa dami ng blessing, ito po siguro ang one of the best gift in my birthday. Yeah, parang Pasko na, birthday pa. Now, we are unboxing my Iphone 12 Pro Max. Yeah, guys, see. Sorry na sa happiness ko, kasi I'm so happy lang eh. You know? Ayan, ito na siya, guys. Thank you sa mga bait na anghel ng lupa na nag-gift. Thank you po. Ayan, tignan niyo po siya. Bubuksan na natin siya, guys. Ganito siya buksan. Gano'n, yun. Ewa. It's like this. Yan. Ayan siya, guys. Ayan yung box niya. Napaka ganda sa mata. And then, ayan na siya. Sandali. Ewa. This is color gold. iPhone 12 Pro Max. See, guys? This vlog is for not, collect bashers, okay? This is for, gusto ko lang i-flex yung may mga magagandang bagay na nangyayari sa buhay, may mga taong mga mababait, diba? Mga generous people. Ayan na siya, guys. Buksan natin siya. Like this. Ewa. See, guys? Ayan na siya. With 3 camera. Tatlo, para siyang lutuan ng yung stove ba? Ayan. And then, bubuksan na natin siya, guys. Sana alam kong buksan. Okay. Ayan, ayan na siya. See, guys? Ayan na siya. Ayan na si Apple. I have an apple. Hello, sabi ni Apple. See, guys? Hola. See? Hello. Bonjour. Oh, yun. Hindi ko na yun alam. Okay. And then, guys, ganun lang siya. See, guys? Tapos, ang laman niya, guys, with the box, is the phone, of course, the iPhone, and only this cord. Siya. Cord and this pin. And also with the sticker. You know what I mean? Yeah. Wala siyang headphones. Ito lang siya cord. Diba usually naman yung may mga iPhone na dati, syempre, posible na wala silang cord. Diba? So, ang new iPhone 12 Pro Max, wala siyang saksakan. Yan, wala na, guys. Wala na surprise to. Ganun lang siya, guys. Yan lang kasama niya. Attach na yan. Kasama to siya. Taka ito, mga papers, kineme. Yan. Yung mga patak-atak ni iPhone. Ganyan, ganyan. O, alam ko ano to. That's it, guys. Of course, tapin lang. Ganun lang siya. Hindi siya masyadong ma-accessory si iPhone. Iba siya. Kumbaga, simply the best lang siya. Ayan, guys. See? Hello ng hello si iPhone. Buksan ko na daw siya. Yan.
Minsan sa buhay natin, 'di ba? Nagtatrabaho tayo, napapagod. Why we treat ourselves, 'di ba, for once? Hope guys, nagustuhan yung video na to sa aking pag-unboxing. Please don't forget to subscribe, like, and share. Support my YouTube channel. Small YouTuber. Arat na tayo, magtulungan tayo. Thank you guys. Bye, God bless.